Ang Barangay Abanon ay isa sa mga barangay sa lungsod ng San Carlos, sa lalawigan ng Pangasinan. Ang lugar na ngayon ay tinatawag na San Carlos City, ay isang umuunlad na pamayanan mula pa sa panahon bago dumating ang mga Kastila. Noon, ito ay bahagi ng dating bayan na tinatawag na Binalatongan. Ang Binalatongan ay ang kabisera ng Luyag na Kabuluan, isang sinaunang kaharian. Ngayon ay binubuo ng mga lalawigan ng Tarlac, Zambales, Nueva Ecija, La Union, Pangasinan, at Benguet, na pinamumunuan ni Haring Ari Caciquis. Ang pangalan ng Binalatongan ay nagmula sa kasaganaan ng mga tanim na mongo sa tabi ng mga ilog ng San Juan. Kabuluan ang pangalan ng unang bersyon ng wika ng Pangasinense, na ang pinakapuratong anyo nito ay sinasalita ng mga katutubo ng Binalatongan. Noong 1718, binago ang pangalan ng Binalatongan bilang ang bayan ng San Carlos. Noong dekada ng 1960, nahati ang bayan ng San Carlos sa dalawang bahagi. Noong 1965, ang mas maliit na bahagi ay naging opisyal na inkorporado bilang bayan ng Basista sa bisa ng RA 4866. Noong 1966, ang mas malaking bahagi ay naging opisyal na inkorporado bilang San Carlos City sa bisa ng Republic Act No. 4487. Ang Abanon ay matatagpuan sa mga koordinadang 15.8663, 120.326 sa isla ng Luzon. Ang taas ng lugar sa mga koordinadong ito ay tinatantyang 16.4 metro o 53.8 talampakan sa itaas ng karaniwang antas ng dagat. Ang Barangay Abanon ay isang mahalagang bahagi ng San Carlos City sa lalawigan ng Pangasinan, mayaman sa kasaysayan at kultura na bumabalot sa mga lugar sa paligid nito. Matatagpuan ito sa isla ng Luzon, kung saan ang mga taniman ng monggo ay matatagpuan sa mga ilog ng San Juan, na nagbibigay ng inspirasyon sa pangalan ng dating bayan, Binalatongan. Mula sa mga sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan, nagbibigay ang Barangay Abanon ng mabibigat na kontribusyon sa kasaysayan at identidad ng San Carlos City at ng buong Pangasinan. Sa pamamagitan ng paglilibot sa mga pok nito, masasaksihan ang kahalagahan ng Barangay Abanon sa pag-unlad at pagbabago ng lugar. Ipinagmamalaki ko ang Barangay Abanon na isa sa mga barangay ng San Carlos City, Pangasinan na magandang lugar para tirahan, dahil hindi lang maganda ang lugar kundi tahimik, maayos at maganda lalo na ang kapaligiran nito. Ang Barangay Abanon ay tahanan ng mga tradisyonal na pagdiriwang at ritual na nagpapakita ng yaman ng kultura ng Pangasinense. Mula sa mga pagdiriwang ng mga pista at kapistahan, hanggang sa mga ritual sa pananampalataya, ang kultura ng lugar ay patuloy na nagbibigay buhay sa mga mamamayan at nagpapalakas sa kanilang pagkakakilanlan. Pag-unlad at kaunlaran, sa pamamagitan ng malasakit at pagtutulungan ng mga mamamayan, ang Barangay Abanon ay patuloy na lumalago at umuunlad. Sa mga proyektong pang-infrastruktura, programa sa edukasyon, at iba pang mga inisyatibo para sa komunidad, ang barangay ay patuloy na naglilingkod at nagpapabuti sa kalidad ng buhay ng mga taga rito. Sa pagpapakita ng kanilang yaman sa kasaysayan, kultura, at pag-unlad, hindi mapag-aalinlangan na ang Barangay Abanon ay isa sa mga pinakapinagmamalaking bahagi ng San Carlos City, ng buong lalawigan ng Pangasinan.
Ito ay hindi lamang isang lugar, kundi isang tanglaw at inspirasyon sa pag-unlad at pagbabago. Kung ikaw ay nakatira dito sa aming barangay, siguradong ipagmamalaki mo rin ito.